Hello universe! Hello world! Hello viewers! Today, meron tayong itatry na experiment kasi dito sa Japan ngayon is summer na po. Ngayon, sa sobrang init ngayon sa Japan, ang sarap kumain ng kung sa atin yan sa Pilipinas, kain ka ng halo-halo, kain ka ng yan, ice cream, pero sa atin ice candy, yung mahabang ganun. Yung parang pakbayan sa atin. Ito po, itatry ko po itong gagawin at tignan po natin kung ano ang resulta. Ang tawag sa kanya is tcharan! Ayan. Ano siya? Ang tawag sa kanya is Shari-che. Japanese nga lang ang nakasulat. Tapos, ang nakalagay po sa kanya dyan is, ang gagawin, ilagay po muna siya sa, ilagay pa muna siya sa, tawag nito, sa leto. Leto means refrigerator. After sa kanya, after 3 hours sa sa refrigerator, sa freezer, ano yan yan eh. Parang, sa atin yung parang, halo-halo na, basta ice na yan siya, may ice na yan. Ngayon, pagkatapos mong tanggalin sa freezer at parang ganon-ganon, i-mold-mold mo, tapos, pwede na siyang kainin. And that is so easy to do. And, gusto ko pong itry kung anong resulta, masarap ba o hello, how are you today? Yes. Oh, yes. So, start na natin. Ilagay natin siya sa freezer. Okay. Buksan muna natin siya, syempre. Buksan muna natin dito sa box. Okay? Buksan muna natin siya dito sa box. Saka natin ilagay sa freezer. Ganito po ang kanyang itsura. So, as the same po dito sa box, meron siyang nakalagay na procedure, instruction. Ayan, may nakalagay dito sa instruction ng box. Ito. Ayan. Ayan. So, ilagay natin siya ngayon sa refrigerator. Okay, tara na at punta tayo sa aking trying hard kitchen. Andiyan na siya. Andiyan na siya. Lagay natin siya dyan ng after 3 hours. Okay, mag-usap-usap muna tayo ng konti. Hello, Yushi. Hello. Hi, say hi to everyone. Hello. Hello. Hi. Si Yushi Balasi. First time po daw siya nito. So, first time ako, first time siya. Kung sinong first time dyan, pareho tayo. Okay. So, bago natin, habang maghihintay tayo, sino sa inyo ang bago dito sa aking channel? Please subscribe. Please thumbs up if you like. Tapos, please share and say comments po kung gusto nyo kung ano po yung itatanong nyo. Kung like for example sa mga pagkain ba, wag lang sa pera. O, kung ano yung mga tanong nyo sa mga pagkain na meron sa Japan. Kung ano yung mga pampabeauty. Meron ako niyang alam pag nabili ako sa Mercury dito sa Japan. So, kung ano yung mga tanong nyo, i-comment nyo sa akin at see you po after 3 hours. Hello, we're back. Ito na po yung ating 3 hours na waiting. Matigas na siya. Okay, let's start. Gagawin po natin, ilalagay natin siya sa bowl. Okay? Oh no. Ganito ang kanyang itsura. Para siyang watermelon po siya, kaya ganyan yung kulay niya.
then, ganito po siya. Parang natunaw na po ng konti dahil nilabas ko po kanina. Tapos, lagyan ng gatas, milk. Nakikita niyo yung milk. Okay, lagyan ko po ng milk. Tapos, since na meron din pala akong watermelon kasi binigyan po ako ng kaibigan ko, ilagay ko siya din, imimix ko. Ito na po siya. Let's see. Ito na po ang ating Shari-che. So, yan. Titikman na po natin after ng mga ilang minuto. Let's try. Let's try. Okay. Assistant. Ay. Tikman mo, tikman mo. Ang iyo. Lamig. Do. Delicious. Oishi. Masarap. Ako rin, titikman ko rin. Ito. Shari-che. Malamig, masarap. Masarap po siya. Sarap po. I-try nyo po at lagay lang sa freezer. Tapos, after 3 hours, tanggalin nyo lang kung meron kayong pakwan or yan, watermelon. Ihalo nyo lang siya. Tapos, lagyan nyo lang ng konting gatas. Kahit milk na fresh milk, ang sarap-sarap po. I-try nyo po at saka then, after you try it, please comment below. Dito po nagtatapos ang ating video. Please watch, like, subscribe at saka please try. So, po, next time po. Bye-bye!